Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Ang kwentong inyong mapapakinggan ay minsan panghango sa mga tunay na pangyayari. Ito ay ibinahagi sa inyong lingkod ng isa nating masugid na tagapakinig. Ayon sa kanya, ito ay naganap sa isang lalawigan na nasasakop ng Panay sa Western Visayas. Personal na karanasan ito ng kanyang kaibigan na isang inhinyero. Natatawagin na lang natin na si Engineer Sherwin. Full-blooded Chinese ito, pero dito na lumaki sa bansa. Sabi niya, mayroong inialok na proyekto sa kanyang kaibigan na engineer doon sa lalawigan. Napag-alaman nito na halos 5 taon na palang hindi nagagalaw yung project. Isa itong 2-story building na public school. Bago napapunta sa kanya yung nasabing proyekto, ay marami na umanong sumubok. Pero kulang umano ang nakalaan na budget ng syudad para doon. At dahil sa kumpare ni Sherwin ang nag-alok sa kanya, ay kanya itong sinubukan. Malakas ang kumpare niya, may mga kapit ika nga. Kung kaya, napunta sa kanya yung proyekto. Kaya nang makapag-usap ng ilang mga mahalagang detalye tungkol sa project, ay lumipad si Sherwin sakay ng eroplano papunta sa probinsyang iyon. Nang dumating siya sa probinsya kung saan naroon yung proyekto, ay medyo nagulat pa si Sherwin. Dahil hindi naman pala totoong kulang ang budget para doon. Katunayan, ay mayroon pang natitirang 21 million pesos na hindi nagagalaw para sa proyektong iyon. Kaya nagtaka si Sherwin kung bakit walang gustong pumatol sa proyektong iyon. Gayong hindi naman pala problema ang pondo. Kaya medyo napaisip siya sa kung ano ang maaring dahilan. Bago pa magpirmahan ng kontrata, ay minabuti niyang sadyain na muna yung site, yung mismong project area. At dahil sa hindi nila kabisado yung lugar, pagkat hindi naman sila mga taga roon, kung kaya pinasamahan na lang sila. Umpisa pa lang ay napag-alaman na kagad ni Sherwin na napakalayo pala nung itatayong gusali sa highway. Kung kaya, ang layo ng kanilang nilakad papunta doon. Habang naglalakad, ay naisipan niyang makipagkwentuhan doon sa kasama nila na taga roon. Nagtanong-tanong din siya ng ilang mga bagay tungkol doon sa project. Maayos namang nakipag-usap kay Sherwin si Mario, sabi nito. Nung pasimula noon ang proyektong iyon, ay kanila pa umanong isinasakay sa karosa ang mga materyales at ipinapahila sa kalabaw. Dahil sa mahirap umano ang daan at may kalayuan, mayroon naman sana umanong isa pang daan na hindi kasing kipot ng dinaraanan nila noong mga oras na iyon. Pero mas higit na malayo
dahil sa iikot pa sila. Nang sapitin nila yung mismong lugar, ay doon na nalaman ni Sherwin ang totoong dahilan kung bakit tinatanggihan ng mga katulad niyang kontraktor yung nasabing proyekto na iyon. Dahil literal na nasa gitna iyon ng palayan, na ang mga katabi ay aktibo pang tinatamnan, kung kaya walang ibinibigay na right of way ang may-ari. Dahil nangangamba ito na baka yun pa ang maging dahilan ng pagkasira ng kanyang mga pananim. At bukod nga doon ay napakalayo talaga nito sa nakita niyang sitwasyon ng kanilang dinaanan, ay madali niyang masasabi na mahihirapan talaga sila sa paghahakot ng mga materyales. Ngunit tila wala nang magagawa pa si Sherwin, lalo na nang tumawag sa kanya ang kumpare at kinumbinsi siyang kunin na nila ang project. Naisip din ni Sherwin noong mga sandaling iyon yung kanilang mga tauhang walang pinagkakakitaan noong mga panahong iyon. Naawa siya para sa mga pamilya ng mga ito na umaasa lang rin sa trabahong ibinibigay niya sa kanila. Kaya mabigat man sa kanyang loob ay tinanggap na niya yung proyekto. At makaraan nga ang 1 linggo ay kanya nang tinipon ang kanilang mga tauhan na gustong sumama sa proyekto nila doon sa lalawigan. Kasama sa mga tauhan niya ay 1 foreman at 15 na pawang mga biyasa o tinatawag na skilled construction worker na kahit iwanan mo ay alam na ang kanilang mga gagawin. Mga matatagal na ito sa kanila, kung kaya alam niyang hindi na kailangan pa ng mga ito na turuan. At syempre, ang isa pang nagustuhan niya sa mga ito ay yung galing nila hindi lamang sa trabaho, kundi yung husay din ng mga ito na makisama sa mga tao. May kalakihan yung 2 palapag na public school na kanilang gagawin. Kung kaya, nahirapan talaga sila sa unang 2 linggo nila doon. Idagdag pa na hindi sapat yung bilang ng kanyang mga tauhan. At tulad ng kanyang inaasahan, ay naging mahirap para sa kanila yung paghahakot ng materyales. Kaya naisipan ni Sherwin na magdagdag ng mga trabador, mga piyon lang o laborer na maaari nilang makatulong sa paghahakot ng mga materyales. Nagpasya si Sherwin na mag-hire ng mga taong gusto magtrabaho sa kanila na mga taga roon para mapadali kahit paano yung trabaho nila. Tutal ay naisip niyang iba naman ang rate ng pasahod sa probinsya. At iyon nga ang kanilang ginawa. Tumanggap sila ng mga taong gusto magtrabaho bilang mga piyon o laborer. Ang isa pang bagay na kinaiinis ni Sherwin ay wala silang mabilhan doon sa lugar. Wala doong tindahan o karinderya man lamang na maaari mong mabilhan ng kanin at mga lutong ulam, kundi kailangan mo talagang sadyain pa ang bayan. Kaya namimili pa sila ng kanyang mga tauhan sa mismong pamilihan. At ang kadalasan nilang binibili ay yung tatagal ng kung ilang araw. May ilan silang mga nakuhang trabador na mga taga roon. Pero
naisip niyang kulang pa ang mga iyon. Kung kaya, nagpahanap pa siya ng mga helper. Gusto niya talagang madaliin. Dahil kapag nakita ng pamahalaang panlalawigan na mabilis ang kanilang paggawa, ay mabilis lang rin itong bitawan yung pondo para sa susunod na buwan. At dahil sa may iba pang mga proyektong hawak si Sherwin, kung kaya binibisita din niya ang mga iyon. Nang minsang bumalik siya doon sa ginagawa nilang public school, ay medyo nagtaka siya at nagulat. Dahil ilang araw lamang siyang nawala, ay malayo-layo na ang itinakbo ng kanilang trabaho. Nang mapansin ng foreman ang kanyang pagkamanga, ay lumapit ito sa kanya at sinabing baka mas lalo raw siyang magulat kapag malaman niya kung paano gumawa yung mga nakuha nilang trabador na taga-ibang baryo. Kwento pa nito, nung malaman daw ng ibang taga-baryo ang tungkol sa pagtanggap nila ng mga trabador, ay nagsidagsaan daw ang mga kalalakihan na gustong mag-apply bilang helper. Yung ibang araw, kahit maliit lang ang sweldo, ay ayos lang sa kanila. Basta magkapera lang umano. Sabi kasi nila, wala daw trabaho sa kanilang baryo. Umaasa lang sila sa mga pananim. At kung kailan makakabenta, ay doon pa lang rin sila makakahawak ng pera. Dahil doon, ay nakakita ng magandang pagkakataon ang kanyang foreman na tanggapin na lamang ang mga ito. Sa bilang ng foreman ni Sherwin, ay nasa 55 na mga kalalakihan ang galing sa iba't ibang baryo ang nooy nagtatrabaho na sa kanila bilang mga piyon. Pagpapatuloy pa nito, minsan raw ay na-delay ang pagdi-deliver ng mga materyales at nataon na baguhan pa umano ang mga driver. Paalasing ko na ng hapon nang kanilang masilayan ang mga truck. Kung kaya, pauwi na ang kanilang mga tauhan. Ang problema pa, sa halip na doon padaanin sa highway yung kanilang mga sasakyan na naglalaman ng construction materials, ay umikot pa ang mga ito. Kung kaya, malayo ang kanilang paghahakutan at siguradong sila ay gagabihin. Nang bigla umanong may nagsalita na isang taga roon na kanilang trabador at nagtanong kung hahakutin raw ba yung mga materyales na bagong deliver. Tumango lamang si foreman at napasabi na lang ng katagang sana, dahil alam niyang hindi biro ang magiging hakutan na iyon, pagkat napakarami ng mga materyales, dahil iyon ay pang isang linggo. Idagdag pa na napakahirap ng daan at may kalayuan. Sa mga bag pa lamang ng simento ay aabot na ng 800 piraso at halos 1,000 mga kabelya at marami pang iba. Kaya para ganahan naman ang kanilang mga piyon, ay sinabi ni foreman na kanya na lamang umanong daragdagan ang bayad sa mga nais na mag-overtime. Sa bilang niya ay may nagpaiwan na 17, habang yung iba naman ay umuwi na. Nakita niyang agad na naghubad ng damit ang mga ito at kumilos. Hindi nila alintana yung hirap at madulas na daan. Nasabi ni foreman sa kanyang sarili na iba talaga kapag sanay sa mabibigat na trabaho.
Pero kahit paano ay nag-alala siya para sa kanila. Pagkat baka ang isip ng mga ito ay katulad lamang iyon sa sako ng palay. Pero lumipas ang ilang oras at medyo madilim na. Tanging liwanag na lamang ng buwan ang nagsisilbi nilang ilaw. Sinabihan niya sila na magpahinga na muna at magkape, pero sumagot yung isa at sinabing mamaya na raw at tatapusin na muna nila ang kanilang ginagawa. Nang nasa loob na ng kanyang tinutuloy ang barak sa foreman, ay nagbalik sa kanyang isipan yung boses ng trabahador na nagsabing mamaya na sila magkakape. Napaisip siya at nagtaka ng bagya, pagkat kahit ilang ulit niyang balikan iyon sa kanyang alaala, ay hindi niya nakabakasan ang tono ng boses nito ng kahit kaunting hingal man lang o pagod. Para silang hindi hinahabog, gayong napakabigat ng kanilang mga pasan at makailang ulit na silang nagpapabalik-balik at tuloy-tuloy ang ginagawang pagbubuhat. Naputol lamang yung pag-iisip ni Foreman nang magsalita ang kanyang pamangkin na si Toto at sinabing para pa umanong tumatakbo yung kanilang mga kasama habang may pasang 2 bag ng semento. Na dahil sa narinig ni Foreman ay bigla itong napasilip sa bintana ng kanilang barracks at nakita nga niya kung paano kumilos ang mga ito, na tila mas naging maliksi pa at mabilis kesa kanina. Napatingala si Foreman sa kalangitan at nakita niyang mas lumiliwanag na ang buwan. At dito po, pansamantalang nagtatapos ang ating kwento. Muli, sana po ay inyong nagustuhan at naway patuloy niyo pang subaybayan ang karugtong ng kwento po nating ito dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalaghan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.